Bibisita si Vice President Sara Duterte sa pamilya sa biktima ug mga survivor sa pagpamusil sa pribadong tulunghaan sa Zamboanga City. Ani ang report. Sa mismong campus sa Ateneo de Zamboanga University, namatay sa pagpamusil ang usa ka grade 10 student. Busa dihang gibisita ni Vice President Sara Duterte ang pamilya sa biktima. Lakip sa gisbutan nila ang mga pwedeng himuon alang sa proteksyon sa mga estudyante. Wala na niya gidetalye ang uban pang nahisgutan. Hindi ko po makwento sa inyo kung ano yung napag-usapan namin dahil hindi ako nagpaalam kasi sa kanila. Pero napag-usapan namin yung mga pwede pang gawin ng ating gobyerno, ng ating mga paaralan para mas maprotektahan natin yung ating mga mag-aaral. Gibisita sab sa bise ang mga survivor sa school shooting. Sumala sa bise, naisip na niya ang posibilidad sa mga susamang insidente ni adtong Secretary pa siya sa Department of Education o DepEd tungod na hitabo na kini sa laing nasod. Kaya nga din po na pinalakas namin yung Learners' Rights and Protection Office o LRPO noong ako ay kalihim ng Department of Education para sila yung gagawa ng programa para number 1 sa anti-bullying natin, pangalawa sa psychosocial wellness program. Importante sab alang sa bise ang monitoring sa mga estudyante ug personnel sa mga tulunghaan. Apan kung pabor ba siyang iban ang mga menor de edad sa social media, sumala niya. Ang pagbaban kasi dapat nandito sa side ng provider no? So kung gagawa tayo ng batas, dapat ipagbawal natin doon sa mga platforms na mag-register yung mga minors doon sa kanila. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.